Hey yo, what's up? We are here live diri sa my crib sang SYK Unit yo. Subong live yo si Konyo Boy. Way pa nakatulog. Last night dito kami sa may AXI Business and Computer School. Yo, here's the tarpaulin. I'm gonna show you kagabi. Yeah. Here's the tarpaulin. Yeah. Did you see it? Yeah. AXI College Iloilo. AXI IT Society and yo subong nga aga. Si Konyo Boy may mga bisita. Alas 6 ang aga. Yo, there we go. Yo, Arky is in the house, yo. Yo, ako din sa ilang taon nyo nga ako nga rap music sa may, sa may FB. Bali, featuring kami ni Kawayan to. Kawayan? Si Kawayan. Oh. Kawayan. There we go. Kawayan is in the house, yo. There we go, yo. Hey, yo, what's up, guys? Bagong gising yata tayo, pare, ah. Bagong gising ako, pare. Watch out nyo sa FB. Galapda na to amo na kanta sa buong Kawayan. RK and Kawayan. Yeah. Support RK, yo. Hindi ko na gusto magbugtaw. Yeah, it's RK, yo. That's right, yo. Yeah, and syempre, nabatihan nyo sa background ang Sexy Ilongga Part 2. Part 2. Yo, Yes, Sexy that's Ilongga. right. Upod ko sa Sexy Ilongga, si Clifford ang nagkanta sa Istorya Pagigugma. Simple, kagapos pa lang gaon. And Lord John 1. Huwag ka pakita si Lord John di. Matang sa habang baong ko ginasa. Joke. There you go, yo. There you go, I'm gonna show you ang upod ng Mama Ilongga. Yo, Lars, ano siya? There we go, Lars. Hello. Flying kiss. Yan, subong, ari man din ang amon nga boss. Ang amon nga boss, yo. Bossing Cycles in the house, yo. Bossing Cycles. Hey, yo, what's up, say, yo? Hey, yo. Boss, mayo mabugtaw na, boss? Very good? Very good ka? Nag-DJ ka daw? Amo ng DJ, KMC. Joke. Production. Nonoy King. Tulog pa si Nonoy King. Kung makita nyo, si Nonoy King tulog pa. Okay. Yan, subong. Bale, nag-champion ako kagabi. Rap champion is YK Unit. Tupod kasi Konyo Boy na kanta to. Hindi ko lang anay pagmundo kung ano ang kanta na mo na. Watch out yun na lang sa YouTube coming soon. Coming soon. Yo. Ginagreet mo lang mo ng ginagreet na mo ng surab. Yo, kami mga surab. Surab, bounce. Yo, MIC. What's up, Springs Angel? Music Entertainment. Bayo Pangasal. Yo, coming soon this January. Kagang, yo, nagsikon yung boy yung pagwas ng CD sa December. Entitled, English nabi. Ang title sa akong album, City of Love, YK Unit presents Konyo Boy. Nga trip nga base mag yo, ginagreet na namon dira si Sir Carlos Miguel, Star FM, iba ang dating sa Rojas, Star FM, sa Rojas, Star FM. Star FM na dalan. Yo, ginagreet mo namon dira si Rain Calyaw. Rain, musta po, grabe ba? Sang nakita po, buhog grabe mga bitig-bitig mo na gabi saksi. Yo, Sir Edward Pusa, kada kusang moon. Sir, thank you gabi, Sir Edward, Sir Peter, saksi. Yo, IT Society. Thank you very much, yo. Salamat. What's up? Thank you. Ronelo Ladyaw. Hello, Sir. Musta? Hindi ka naman, no? Ay, wala ko na, Sir. I love you, Sir. Siyempre, Sheila Barrios. Yo, I love you, Sheila. And, siyempre, ang pinalanggaon ko. Nga ang kanta niya, kikanta sa Showtime. Yo, kung balaan nyo lang tani, ang awang nga na batsagan. Yo, Angel Kim. I love you, Angel Kim. So much. So, nabatihan ko sa Showtime. Po, naging proud ako ngayon sa Ilonggo. Truly, honestly, madly deeply in love with you. Yo, kita mo sa to the background music, yo. Si Konyo Boy, subong pagbugda ko, ako daw isa ka hubog. Subong nagatulok sa akon si Nonoy King daw sa the mga Viking. Hindi ka mag-dribble. Ay balan ko, hindi ka sa akon argiya magdukol. Ay balan mo naman si Migo ko subong niya pungol. Tapos siya, hindi ko pagambal. Subong niya nagawakan si RK. Yara sa computer, si Shadow. Ambot lang, di na ko kabalo mag-freestyle. Si Mana Santa. Bantayan nyo ni diri sa amon nga lugar, ya. Basi kamo makibot subong sa amon, yo.
nga makatudiri gali si migo ko Delo. Yo, kabay lang mata yon, mabot si Delo di. May kosa. Yo, greet ko man gali si Patrick Bucabal sa Bacolod. Yo, po, oy, musta? Gwapo si Mix na, musta na? Oy, Mix, oy, Voltron. Oy, kay unit. Greet ko ba siya? No, sino ba yung greet na? Sino ba yung greet ha? Sino ba ito? Ha? Mga chicks mo bla? Why na? Why na? Why chicks? May na yan. Ay, logo dito kay Ma'am Kim Julaso. Pasalamat mo saksi sa manamit nga pamako kagabi. Ay, sa manamit nga pamiti. Yo, Sponsor ha, si Upaw. supam. Ba, amigo kagabi. Ang pasalamatan ko dyan kagabi ha. Si Alas, kaya. May gaom, nagdula. Si Mark Alas. Siya ang iya pinakagwapo gabi. Si Yapon. Friends, SYK unit. Ang muna yaw, peace yaw. I love you, Alas. Yo, sino ba yung return naman? Siyempre yaw, good morning, Jesus Christ, kay Lord God, good morning, Jesus Christ, Lord God, thank you very much. Thank you sa mga blessings, thank you very much. Yaw, sa akong mga parents, ma, sinsya lang, buhay pa ba ni? Pero baka tiya po na, mabaklo mo na, baklo mo ng sungkod dito sa may SM. Hindi na nag-1.5, baklo mo to para kay Papa. Hindi ka maglalabala ka. Dali ng December. Ano dito? Mga tao nga nagsuporta sa ito. Oh, yung mga tao nga nagasuporta sa amon Mga friends sa SYK unit. Mga friends sa Madamo nga salamat. Mga friends namon sa FB. Yaw, salamat yaw sa pag-comment, sa pag-like sa among mga kanta nga gina-release sa FB. Thank you very much. Sa tanan nga Ilonggo musicians, thank you very much. Hindi pagkalapiti, hindi pagkalipati. Thank you very much sa mga chicks sa FB. Hindi pagkalipati. Sa December, magwa ang CD ni Quiggle Billy. Nga trip-trip, nga ba si mag... Yo, great naman sa Mayor. Thank you, Mayor. Mayor Jed, saludo. Sulong Iloilo. Ma'am Jam, thank you. Dahil sa mangod ni Ma'am nga kapagwapa. Wala mo na kung sino ka. I love you, Ma'am. Wow. Love you. Peace out. SYK unit, all rights reserved. Thank you very much. Yo, Psych unit!